Hi guys! Welcome to our channel, The Adolfo Traveler! So, since nauuso ngayon ang mga damit na may napakalalaking sleeve, over puff sleeve, ay naisipan ko rin na gumawa ng sarili kong version. So, watch this! So, natapos ko na yung blouse na pagkakabitan ko ng oversized puff sleeve na nauuso nga ngayon. Ito ay regular lang na, yung normal lang na tabas ng blouse. So, ginaya ko lang yung pattern and eto na siya. Tapos na, next na gagawin natin ay yung oversized puff sleeve na natin. Sa paggawa naman ng puff sleeve, meron akong iba't ibang ways na nakita sa YouTube kung paano ito gawin. Yung iba, parang gumawa sila ng bilog. Tapos binutasan nila sa gitna. Tapos, meron din ako nakita ng YouTube tutorial na yung pag-cut sa yung normal sleeves lang, yung may edge, dito edge. Tapos, super, lang siya, super exaggerated sleeve, ganun. So, yun yung parang type kong gayahin. So, yun yung gagawin natin ngayon. Straight lang siya. Kasi yung bilog, parang ang hirap. Hindi ko ma-imagine kung paano yun i-shape later. Kaya, mas preferred ko itong classic na style na paggawa ng sleeve. Mas malaki lang siya than the normal. Tapos, later, parang gagawin niyang pleated. May pleats siya dun sa part ng dito, yung para mag-puff siya. So, simulan na natin. Sa YouTube tutorial na napanood ko, bali yung length niya ay 40 centimeters and 35 yung paganito yung width, which is yun na rin yung gagayahin ko dahil nakita ko naman na maganda yung outcome ng ginawa niya. So, this one would be 40 at ito naman ay magiging 35. Sukatin na natin. Okay, so nalapat ko na yung sleeve. So, eto na siya. Yung pinaka-sleeve, yun. Ginaya ko lang naman yung napanood ko sa YouTube tutorial. So, actually sa kanya, ang ginawa niya nga yung totoong sleeve. Ginupit niya from the shirt. Tapos, yun yung nilapat niya. So, since may pattern naman ako, yung pattern ko na yung gagamitin ko. Yung distance, itong distance na to, ito yung magde-determine kung gaano ka-puffy ang sleeve na mabubuo natin. So, ayan. Ang gagawin ko ngayon ay gugupitin ko from here. Yan, dahan-dahan pa-curve. Tapos, yan, hanggang dyan. Tapos, dito. Yan, saka ko tatahiin. So, simulan na natin. So, ito na yung sleeve. Natapos ko na siya. Ganito siya kalaki. So, ang gagawin ko ngayon ay tatahian ko dito. Lalagyan ko ng stitch para yun ang gagamitin ko para crumple. Yun yung nakita ko sa YouTube tutorial. Instead of doing yung pleats. Yan. Lalagyan ko na lang ng sheer. Tapos yun yung hihilain. And this part, ito yung lalagyan ng elastic, ng garter, para, yan, ganyan. Nag-practice. This is it!
my oversized and overactingly big puff sleeve. Hope you like it. Thanks for watching. Bye!